Alas 6:45 oras po natin, police report, 6 sugatan po sa aksidente ng motorsiklo at tricycle sa bayan ng Lingayen. Alamin natin ang police report na yan kay Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. 6 ang sugatan matapos ang aksidente ng isang motorsiklo at tricycle bandang 1:20 ng madaling araw nitong November 30, 2025 sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Baay, Lingayen. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, sangkot sa insidente ang isang tricycle na minamaneho ng 25 anyos na lalaki sa kayang 3 estudyante mula sa nasabing barangay. Kabilang din sa aksidente ang isang motorsiklo na minamaneho ng 23 anyos na lalaking nasa ilalim ng impluwensya ng alak, angkas ang isang 36 anyos na babae. Bali po silang dalawa po papunta po sila ng galing sila sa S direction, papunta po sila ng west direction. So sa may place of incident is itong tricycle is yun nga yung parang magmamaneuver ata ng konti. So ito namang motor na nakainom at according sa mga witness namin is mabilis po siya na nagpatakbo ng motor niya. Nag-overtake po siya. Kaya po hindi na po siya siguro nakapagpreno. So natamaan niya itong tricycle. Dahil sa lakas ng impact, nagtamo ng pinsala sa iba't ibang bahagi ng katawan ng dalawang driver, mga pasahero ng tricycle at angkas ng motorsiklo na agarang isinugod ng LDRRMO sa ospital para sa medikal na atensyon. Kasalukuyang pang tinataya ang halaga ng pinsala sa dalawang sasakyan habang nasa kustodiya ng otoridad para sa tamang disposisyon. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.